68 plus 45. 60 ba? Oh, dambuhan ka. Dambuhan ka gabi eh. Mayroon na ako. Dambuhan. Spelling sa ka. Intelligent. I-N. Ano? 5. I-N-T-I-L-I-G-E-N-C-E. Correct. Anya, usip kami ani. 100? Ay, pwedeng ka rin? Ano ba? Ben, balik lang yun. Ayaw na, mata kay Bugo ko, man. Pila. 6 times 8. Oy! 1, 2, 3, 4, 5. Next. Ayaw na, kunapa, ay! Ay, natay. Toyo, mananiagad. Okay, rasa ng pinday ko. Bakit nandiyan ka sa lupa? Bumabalik ka ba? Saan ka na mula? At siyempre, sa ina at ama ko. Nagmula sa lupa Okay, dog. ang buhay ng tao. Mingon sa ka nga. Saan yung ina mo saan naggaling? Record na. Sa ina naggaling. Oh, kana. Okay, play na. Kaya so ari tani Alimokoy. So ang Bisaya Tagalogon. Okay, say no na to kay napamantoy naman kay premyo. Nadamguhan ti kagabi bisag wa ko katog. Napanaginipan kita kahit hindi ako tulog. Mali! Daghan man ingo ya. Usara man. Balik ko ka. Nadamguhan ti kagabi bisag wala ako itulog. Oh, usara ha. Dili daghan ang lagi. sabot. Napanaganipan kita kagabi kahit ako'y wala matulog. Ano? Aray. Mali, one word na, one word. Nanaginip ako. Nanginip. Hey, nanaginip ako ng gising. Nanaginip ako kahit hindi gising. Ano pa ganyan 400 o? Kani, sayon na gini kay Tutong ha. Sakto na, pwede mo rin doon, say. Sakto na, mi. Ayaw, last na last kay Tutong. Okay, last. Last na gini. Ito na ko. Tubad, abatig na yun. Tubog na yun! Ano sa sunod sa sis? 5! 61 plus 51. 61 plus 1! Sa'yo na na! Nandilibin! Bro! Ikaw eh! 112 buko. Ikaw eh, pero si Pinti. Tingnan ka! Masama at usang resipyat ako! Okay na. Okay na. 30 plus 71. Atay! Palera ba mo? Ha? Intelligence. Intelligence Army! Ha? Intelligence. I-N-T-E-L-L nya G-E nya Intelligence. 1, 2, Sabi na I-N-T Eagle double L nya G nya E N A. Ayun, kay bago na ako sa answer na. Kay sir mo. Wrong di ay. Lagi yan, narong man si. Inom. Ano siya utahon? Oh, inom. Inom. Ano, ay, nikas na. Kuha na diya tanan Mars kay kuha lang. Ha? pare tutong. Oh, sige. Bakit ngayon ka na? Maro Alimokoy. Buwan ko. Pumunta ko doon. Ay, kutsing. Oy, Rogi, haro. Di, mato wala pag ganito. Sige. Ano ba mo ihap siya? Sige. Buwan ko. Pumunta ako. Rogi hapon niya. 1, 2, No coaching lang. Inangguwapo ka. 3. Punta to? Buwan ko. Tagalog na. 4. Ihap. Ang pugi ko!
Ito yung sinisip sa'yo, kay Ino may ako. Sabi ay. Biyogo, biyogo. Ang Tagalog ato, mato ko kay gwapo tayong dalawa. Thank you.